Tatlong phone in-announce ni Xiaomi for today. Mi 11 Lite, Mi 11 Lite 5G, Mi 11 Ultra. Sana all may Mi 11 Ultra. Andito sa kamay ko ang Mi 11 Lite. Tara, unbox muna natin. So hi guys, ako pala si Richmond ng Gadget, Sidekick, and welcome back to my channel. And nakita na natin ang full unboxing neto Mi 11 Lite. And guys, itong video na to is shot in full using the Mi 11 Lite. So kaya wala akong hawak right now. So makita ko sino puro mga B-rolls lang. So nakita natin ang ganda nito Mi 11 Lite. So, yung weight niya no is very light. At 157 grams lang siya. Plus, ang nipis niya at 6.8 mm. Sobrang ganda niya. Naalala ko guys yung Redmi Note 7. Halos same design yung likod niya, flat na flat. And it really reminds me a lot of that phone, no? Likod niya is glass, harap niya is also Corning Gorilla Glass 5 plus plastic frame. And naalala niyo, binasag ko ang mga watermelon, binasag ko ang mga chestnut, mga walnut, mga durian. Try natin dito ngayon mamaya. So ito si Mi 11 Lite, no? Meron siyang Snapdragon 732G. Same processor na sa loob ng Poco X3. And masasabi ko sa inyo ng Poco X3, ang ganda ng kanyang performance. Nakapag-gaming, multitasking, okay, wala problema. Same goes dito sa phone na ito. Meron siya dalawang variant, no? Either go for the 664GB of storage or you go for the 6128GB of storage. Pareho silang UFS 2.2. Itong phone na ito meron siyang tatlong color. Boba Black, Peach Pink. Itong phone na ito meron siyang 3 colors. You go for Boba Black, Peach Pink, or Bubblegum Blue. Ito hawak ko Bubblegum Blue, no? And definitely this one is my favorite color. Ano na pili nyo? Niran natin na Antutu, no? And it gave it at 286,000 points, which is almost the same sa Poco X3. Kaya masasabi ko sa inyo, performance definitely halos pareho kay Poco X3. Kayang-kaya, plus magaan tong phone na ito. Then checking i22 benchmark 101,000 points. Slingshot Extreme 2692. Sa Geekbench 566 kanyang single core and 1,778 ang kanyang multi-core score. Then itong phone na ito meron siyang 6.55 AMOLED display guys.
Corning Gorilla Glass 5 ang kanyang protection. Then ito, 90Hz ang screen refresh rate. Surprisingly, no? Akala ko phone this cheap would be siguro 60Hz lang siya. Pero hindi. Binigyan siya ng 90Hz screen refresh rate. And on top of that, meron pa siyang 240 touch sampling rate. At ito pang okay, meron siyang UV Rainland Low Blue Light Certificate, which means protektado ang iyong mga mata. Lalo na sa online schooling, nakababad ka ng 2, 3, 4 na oras, okay na okay itong phone na ito. And what's nice about this phone is binigyan siya ng DRM info, no, ng Widevine Level 1 Security para makadownload tayo ng mga HD dito sa phone na ito. And speaking of HD, try natin manood ng mga videos dito sa YouTube and nakita natin it's really, really nice, very crisp. Gusto ko yung display niya, no. Kahit 6.55 inch ang kanyang screen size, no, maganda ang kanyang rendering ng display, yung viewing angle is very, very nice. The reason is because yung screen niya is almost bezel-less. Makita mo, maliit, sobrang kanyang mga chin. Halos wala eh. Okay na okay yan para sa mga, watching mga videos, movies, okay yun. Then meron siyang punch hole camera on the upper left of its screen. Okay lang. Wala kang problema. Kanina sinabi ko siya na magbabasig tayo ng walnut. Magsusurvive kaya itong phone na ito? Tingnan natin. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo na miss ko ang pagbasag ng walnut ng Redmi Note 7. Ito medyo mukhang Redmi Note 7 kaya tinry din natin mag-crack ng walnut. Pareho naman silang Corning Gorilla Glass 5 since back then. Hindi pa nga itong Corning Gorilla Glass 6. Ang Corning Gorilla Glass 6 is for the Mi 11 Lite 5G version. So naglaro tayo ng PUBG dito sa phone na ito. Sabi ko sa inyo, the resolution is nice. Though mas set natin siya sa high settings, beyond that, di na kaya. Siguro coming soon daw, sabi ni PUBG. And sabi ko sa inyo, gameplay is good. Though may times na nafe-feel ko nag-staggering siya konti, na-frame that ng konti, pero it's okay. Playable naman siya. Pwede nyo i-set a little bit lower para hindi siya mag-frame drop. Then sinama pa siya ng dual audio, mas maganda ang experience natin dito when playing on loudspeaker. Then speaking of dual audio, meron din siyang dual recording mic. Alam niyo ba yun? So naglaro tayo ng roughly 2 hours dito sa PUBG. Then tiningnan natin kung gaano kainit ang likod niya. Sinabi ni Xiaomi meron siyang liquid technology dito sa phone nito. And true enough, sa likod, uminit siya. Pero hindi yung init na nakakapaso. It's still very, very tolerable. Based on yung thermometer ko, halos 38 to 39 degrees Celsius, which is, well, for me, normal lang naman yan eh. Kung gusto nyo palamigin, bili ka ng cooler. Itong phone na ito, meron siyang triple camera setup. Meron siyang 64MP na main camera, aperture 1.97. Meron siyang 8MP na ultra wide lens. And of course, 5MP na telemacro lens. Tingnan natin mga shots. Surprisingly good. Masabi ko sa inyo, mga outdoor shots, it's really good. Tinry din natin kumuha ng mga building shots, kumuha ng mga low light shots. It's good. Meron din siya 16MP na selfie camera. No? Tingnan natin performance. So, sa inyo. So silipin din natin ang video niya while turn on ang kanyang image stabilization. Check this out. Well,
medyo kunting tagtag. Pero overall, masabi ko siya, it's okay. Hindi ko na siguro kailangang pakita ang kanyang selfie front vlogging camera. Ito na mismo yung actual video eh. Ilang vloggers na may kaya gumawa nito. So itong phone na ito, medyo maliit ang kanyang battery. 4,250 mAh, pero mabilis ang kanyang charging, 33 watts. And true enough, dinayin ko itong battery nito, no? Down to 18%, then chinarge natin pabalik ng 100. Ginamit ko ang kanyang default cable, kanyang default charger, no? Chinek natin, umabot siya ng 31 watts sa aking watt meter. And 1 hour and 10 minutes para umabot ng full charge. Pwede na. Then, tinry natin ang battery stress test. So, expect ko na medyo mababa, no? Kasi maliit ang battery. So, true enough, binigyan siya ng 9 hours and 56 minutes dito sa kanyang battery stress test, no? Kay PC Mark battery stress test. And, pwede na kasi roughly 10 hours din yun. Kasi mas maliit ang battery. Okay, pwede ka naman magbaon ng power bank. So, guys, nakita natin kakayahan nito Mi 11 Lite. I'm really surprised though. Phone this small, phone this light. Sabi ko siguro probably yung kanyang performance would be also light. So I was wrong and yeah, yung performance niya kaya nang tapatan ang Poco X3. So ano tingin niyo dito sa phone na ito? Ano napili niyong color? Comment on the comment section below para malaman natin no kung anong color ang gusto niyo and anong feature ang nagustuhan niyo dito sa Mi 11 Lite 4G. So if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any video. So if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any future videos dito sa channel ko. So sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Stay safe, stay home. Goodbye. You